Welcome to Lake Lanao. Feature dito is boating, pero yung boating na hindi lakang pamugsay, walang pangsagwan, paddle lang. Tawag dito yung sa bisikleta ba. And of course pwede ka dito mag fishing, and I don't think after ng fishing anong gagawin natin sa fish, so wag na lang, diba? Video na lang. And of course may zipline after ng zipline. By the way, yung zipline papunta sa kabilang part ng Lake Lanao, tapos after doon susunduan ka ng bangka nila pauwi dito. Hindi mo na pwede makaligo dito kayo, may dagat to. Suro yun. Asa ka ng buhay dito? Ha? Yan sa mga mangrove. Lakas munisipyo sila. Munisipyo. Wala buhaya. Sabi na ako na ibuhay dito. Picture sa buhaya. Edit na ganun. Ibang buhaya nga dito.